Good afternoon mga travel. So ngayon nandito pa sa Bicol. Ayan, nakikita nyo naman si Mayon. Ayun oh. Meron lang akong pupuntang lugar na gagawin naming fish pan. Kaya yan, puntahan natin ngayon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. So ito yung daan papunta sa ating gagawing fish cage. Pabira. Fish pan pala. Ayan. Yan, may nag-iisang kubo dun sa gitna. At doon nakatira yung ating magiting na bantay. Ayan o. Yan. A few moments later. So ayan, habang papunta kami doon. Ayan. Tingnan nyo muna yung lugar namin dito. Ayan yung Mayon, nakikita nyo ngayon. Clear na clear. Kasi walang ulap. At dito sa kabila, yung isa, ano yan, yung tinatawag na Mount Masaraga. Ayun o. Yun. At dito naman, ayan yung mga palayan. Ayan. Ano pa, tagal-tagal pa siya bago anihin. Kasi, ayan, ganyan pa lang itsura niya. Pero, malapit na siyang mamulaklak. Yan, ito yung ating dadaanan. Tags. Ay. Hi. Yan. Yun yung aking kasama. Siya yung gagawa ng fish pan. At ito yung kanyang tree house. Ayan o. Yan. Pag mainit, masarap tumambay dito kasi yan o. Yan. Yan, kita nyo naman. Much later. So papunta tayo doon. Ayan. Doon pa daw banda. Doon pa. Ayan. Ito yung hirap lang yung daanan kasi baka malaglag tayo sa pilapin. Ayan. Dito. Malayo-layo pa. Uy. Hindi ka na. Oh no! Yan dito, medyo kita natin si Mayon na napakaganda. Yan. Wow! Kita-kita nyo naman na dito sa probinsya ng Albay ngayon. O saan. Ayan, natutungayan nyo si Mayon Volcano. At ayun yung kasama ko, nagsusuga ng kalabaw. Kasi muntik na madali yung mga palay dito, inabot sa pagkakatali niya. Madadali, magbabayad siya pag kinain yung mga palay na yan. Much later. And so ito yung gagawin naming fish pan, fish cage. Medyo madamo pa. Bali ito area na to, harangan to ng ng mga sako para yung tubig diyan lumalim. Kasi nung araw talaga namang fish pan talaga to. Napabayaan lang matagal na panahon. So ito ito yung gagawin naming fish pan. Madamo lang tingnan siya. Ayan, di pa kasi naayos pero doon na umpisa na banda. Noong araw kasi talagang fish pa naman to, napabayaan lang na matagal. Ayan, sa next na uwi ko rito, ayan, bablog ko ulit to. Ano na to? Medyo okay na siguro. Lalagyan natin ng mga tilapia at lalagyan din natin ng mga balyena, pating, at kung ano-ano pa. So, ayan, pabalik na tayo doon kasi medyo gabi na. Ayan. Ayan, ano natin to. Binisita lang natin yung area na pagtatayo natin ng fish cage. So ayan yung mga view dito, makikita nyo doon yung parting ligaw. Ayan, doon naman yung sunset. At ayan si Mount Masaraga. Ayan. A few minutes later. Dito banda medyo okay na, doon na lang medyo hindi pa nagagawa talaga. Kaya sa susunod na pag-uwi ko rito, ayan, may kita nyo ano na to, fish pa na to. Balik ko dito sa isang linggo.
So pabalik na kami doon sa bahay. Ayan, kita nyo yung pinasyalan natin gagawing fish pan. Ano lang yun, libangan pag umuwi dito para malibang-libang naman tayo ng kaunti. May pinagkaabalahan. Ayan. Ito nga pala yung townhouse nung kasama ko. Kaya gawa ng fish pan. Ayan. Ayan. Ito yung kanyang kita nyo naman yung kanyang townhouse. Ayan. Gitna siya ng mga palayan. Ayan. At ang pinakamaganda rito sa lahat, kasi pag nandito ka, ayan, overlooking siya ng mga tanawin. Ayan. Ay yung lugar niya dito. Ito yung harap ng kanyang kanina likod, dito yung harap. Ayan. So pabalik tayo. Doon kami nanggaling kanina. Ayan, doon tayo pupunta. Ito yung binabantayan niya kasi ditong palay. So bali ito kasi yung binabantayan niyang palay, kaya dyan yung kubo na nakatirik yung niya, kubo. Ayan. Masarap lang dito kasi kahit ganyan nakaka-relax yung lugar. Maganda, sariwa ang hangin. At ito yung mga taniman ng laing. Ayan. Wow! Ayan, kung adaan kayo sa bayan ng Kamalig, yung mga pinangat na ginagawa dyan, dito nang gagaling yung supply sa Kamalig Albay. Mga nagluluto ng pinangat dyan. Bale yung kapatid ko yung nagsusupply dyan. Ayan. Yung mga material na laing dito. Doon yung niliguan ko dating resort. Wala na ngayon kasi giniba na dahil yung mga batang ibang naliligo masyadong malilikot, nagbabasag pa ng mga bote. Kawawa yung mga ibang pupunta dyan, baka maka-aksidente lang, maapakan. Kaya giniba na lang yung liguan dyan. One eternity later. At bago ang lahat po pala ay shoutout muna sa family Gonzales. Ayan, ingat kayo po and sana safe palagi. So yan, nakita nyo yung lugar namin dito. Ayun na naman, naipasyal ko kayo sa lugar namin. At hanggang dito na lang uli yung aking vlog. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na vlog, kita-kits pa rin tayo. Thank you and God bless sa ating lahat.